Maayos na yung mga pinyo guys. Ano sa Puente Robinson. Stop light oh. Yes, give you ano sa Puente Robinson Cebu City. Ano siya sa isa to yung makasuroy diri pita lindot kay view gabi. Oh, mo ni say kuan Crown Agency Puente Linga. Guys, shout out sa mga amigo niya sa Asturias, Agency Travelosa, Textia ay Rojo. Og si Inting Balik 4 og Genesis Bahardo, Great Bahardo og Rina Narupiano, shout out ko din na orang Pinoy. Una ko din nag-vlog ko din katong na vlogger ako amigo diya sa si tanan mga vlogger. Shout out ko ninyo sa support lang ta sa atong mga YouTube channel. Metro Bank. Karo tawag kay dili traffic. Hello guys, manana ko pag YouTube channel ano nag-ulit ikan ko sa Pumayaan. Hello, pag-update mo sa ko mga friend niya sa Asturias, so ko mga classmate sa pagitan sa senior high grade 10 ito mga maestra na kung mabuhutan ang tingutanan ito itong mayor pinangka sa Asturias si Ugkoy